siya. Luyan dilaw na may asin. Hi guys, medyo may sipon pa rin ako ngayon. Mula nang umuwi kami dito sa Laguna, medyo lamig-lamig ang panahon talaga dito. Iinit o ulan, so hindi naman ganun kasipon. Pero yung minsan uuwi na ako, tapos barado yung ilong ko. Yun nga, may sipon. Minsan talagang hindi na ako nagsasalita kasi ang hirap magsalita na may sipon, bigla ka na lang uubuhin. So naglaga si Mother ng luyang dilaw. So ito guys, yung nilaga ni Mother na may luyang dilaw. Ito, ano yata? Iniinom nila kapag inuubo. Ito, ipapakita. Yan, push o sipon, basta masama ang pakiramdam. Sobrang effective niyan, guys. Kaya, kung wala kayong luyang dilaw, try nyo na rin magtanim-tanim dyan. Mabilis lang naman po yung itanim. Akala mo alam ano ito. Pero mabilis lang talaga siya itanim. Hindi na kailangan bumili ng medicine para sa ubos. So, this is it. Ready to drink na po ito. Skip na lang. Ayan. Ito ang inumin ko ngayon. Pero nagkape na ako. So, ito na lang ang gagawin kong water. Para medyo mainit-init pa siya. Mas masarap po siya kapag mainit. Inumin na po. Pag may nagpakulo po kayo nitong luyang dilaw, Ayan, hindi mo ka nalagawa. inumin nyo na po siya habang mainit pa. Kasi pag lumamig na po siya, hindi na po siya good inumin. As in, malalasahan niya talaga kung ano po talaga yung lasa ng luyang dilaw, malalasahan niya na po talaga siya. Pero kung mainit po mainit pa, sipin mo na lang na tsa. Amoy luyang dilaw. Ulang ay ang Ate Jess, bilog ang bilog naman yun. Habae, ang buntot, ang haba-haba. Sa baba. Lasang luyang dilaw. Kung nakatikim na kayo ng luyang dilaw, ganun din lasa. Pero Egg sinag ng araw, egg lalawin. okay lang din. Titiis nyo naman ang lasa. Ito guys, ubusin ko po siya. Isang cup po siya. Tapos meron pa doon. Ito ang tatlong Naubos ko na to. puno. Pero may Ang liit ang mga sulatan nila. medyo kasi parang may problema yung lalamunan. Ang ganun. Lagi ako na ganun. Na ubo-ubo. Tapos may parang barado dito. Nalalagyan ko na lang siya ng white flour.
Hindi naman masakit ang ulo. Medyo, ubo lang ako. Tapos, sipon. Wala naman siya natulog. Barado lang. Barado lang. Yung dito. Sakit. Barado. Tapos, ayan. Ayan, oh, may dala na naman si Mother. Ba't ang malinis na to, ma? Hiningi mo lang to? Doon na, ito ay, anong gagawin? Ayan, ugasan mo muna. Tapos, lagay mo sa baso. Pag nagsahin kayong subo ng kanin, patak mo dyan, parang juice. Parang juice. Sabi ang kaunting asin. Pero lasa. Kalamansi. Anong lasa? Ang lasa, alam mo na, gamot. Masarap. Anong lasa nga? Masarap daw. So, try nyo na guys. Masarap daw. Masarap sa gustong gumaling. Tsaka ito. Bet. Mamamaya makalimutan pag nagsahin. Hindi hindi yung technique dyan pag ininom nyo, diba ininom nyo ganyan, inom, lunok, konti na lang yan, konti na lang guys. Dito mo. Kailangan mawala na talaga itong sipon. Kasi magpapa-second dose ako. Kahapon sana kaya lang. May sipon din ako. Hindi na ako. So, alisin na natin yung sipon. Sundin mo na yung sipon kapag galing yung tupon. Hindi kasi siya nawawala. Marami kasi dito. Nalala. Iinit ang ulan. Dito sa Visayas. Kakasi na lang. Sanasan daw, kung masisipag. No more. Few moments later. Ayan, kumuha na naman. Tapos Mamaya-maya ka na doon. ikaw mo. Already ka. Ano mo lang, kuya? I-reso mo. Yan ang Oo, diretso mo. higop-higupin ko na natin, mamaya. guys. Tapos natin, guys, hanggang 10 lang. Kasi ang tubig dito guys, ang lamig-lamig sobra. Tara mo. Parang yelo. Malilibre na kayo sa malamig na tubig. Dito, guys. 12 seconds later. Okay daw, Tito. Ayan guys, inuubos ko na kasi hindi siya masarap. Medyo malamig na siya, kaya magandang lasa. Kasi Where's my shirt, Daddy? maano na siya, hindi na mainit. Tama mo, kuya. Lahat? Hindi ko. Ayan eh. I see you! So, ganyan lang. Ito na ang inumin nyo pag may sipon kayo or ubo. Takma ko lang pag Sobrang effective daw nito. Yun yung sagot, Ate Guys. Natin, Diyan sa unang bakila. tingnan ko bukas Yung kung medyo mawawala na yun. pa? Barado ng ulan. So, yan. Thank you for watching. I hope try nyo rin next time. Yan dilaw na home remedy. Tipid na pero effective. Thank you po for watching.
Don't forget to subscribe my channel. Bye-bye.